Samantala, isang makabasag pinggan ng tawag kay Trisha Camille Antonio ng Virgo. Sa sobra nitong hindi, na pinamamana niya kay Grace Hyna de Leon ng 3A. Busy, palaging haggard. Yan si Rian Molyare ng 4A at ipinapamana niya ito kay Maria Dominic Andres ng 3A. Lakad ka lang niya, may inlove ka na. Yan si Angelica Vitalio ng Virgo. At nais niya i-share ito kay Lady Javier ng 3A. AD. Maria Fatima Pildas at Joanna Marie Alejandro, bigas sa kanila ang pagiging ahili. At gusto nila ipamana ito kay Jed Aldra ng 3A. Alapak pa lang niya, magdadala ka na. Ang napakamasayain ng 4A, Arsenate Ramos, Lavrin Perez, Alaysa Matariano ng 3A. Alakpak pa lang niya. Ganda nila yung nakakasilaw, boses nila sa klase, kumaalingangaw. Yan sila magiging Terados at Harold Francisco. Nais nilang ipamana ang kanilang kagandahan at ingay sa klase, kina Ral Castillo at Joshua Masada ng 3A. Yung goal. Yung wala yung goal. Siya ang tinagulang Mang Lucilio ng 4A sa galing niyang magbigay ng payo. Diana Labayna, yan siya. At iminamamana niya ito sa magaling din mag-advise na si Lea Karsha ng 3A. Enrique Palo, also known as Saki the Great. Pagtuloy sa bawat, magulo sa klase, yan ang vision niya. Bilang pagbabago sa kanyang buhay, pinamamana niya ang mga ito kina Mac Lawrence Villamar at Renz Aaron Aguirre ng 3A. Pinapamana naman ni John Warren Mariato ang kanyang kilig sa pag-uwi kahit ay Lawrence Rapillas, Franz Ruby Carpio ng 3A. Half day nga lagi si Warren. Bilang half day. Wala nga alas 12. Siya ang impersonator ni Vice Ganda. 11:45. Siya si Eileen Madrigal ng 3A. Pero mas kilala sa tawag na magiging Terados. Ang palaging, Patay ka. ang pagiging impersonator ay pinamamana niya sa kasiglang daniyang si Ral Castillo ng 3A. Take ka sa kuya mo. Pinapamana na rin ni Jane Iris Duval ang kanyang mga Taylor Swift na boses at talento sa lalaki ng pagkanta kay Mariah at Tabayu ng 3A. Ipinagmamana naman ni Angelica Lim ang kanyang pagiging fashionista sa Lady Fashionista ng 3A, Lady Lim Javier. Yan ang hilig na Rosy Cabanal at Geneva Carriazo ng 4A na nais nila ipamana kila Jamaica Limugan at Macy Aguirre. Ipinamamana ni Merlisa May Aguirre ng 4A ang kanyang kagandahan sa nag-iisang Diyosa ng 3A, Jayan Reyes. Tila wala ng hahadlang sa pagiging heartthrob ni Brenda Igorado ng 4A na ipinamamana niya kay Rap Kenneth Raitan ng 3A. Hindi rin pahuhuli ang talento ni John Warren Mariano sa pagkarap ni John Casillas at Jenard Daliva. Dogang rapper. Pinapamana ni Rochelle Gonzaga ang kanyang talento Tarantadong sa rapper. paggawa ng Tarantado. chess ni Gomer Aguirre at Joyce Russell Gonzaga. Chess Girl, yan ang laging dala ni Alec Magdao. At ipinamamana niya ang kanyang galing sa chess kay Cory Clarence Joff ng 3A. Elson Magsera, ang gitarista ng 4A. At kapag tumutugtog at kumakanta na siya, panigurado, mai-inlove ka. Pinamamana niya ito kay Adrian Catalan, Jomar Aguirre at Mac Lawrence sa Villamar ng 3A. Troll Warlord. Wala nga si Coco. Troll Warlord. Ano nagawa niya? Sinalin si Kaka. Meron nata. Wala. Pinapamana ni Christian Castillo ang kanyang galing sa pag-drawing kay Angelo Lardizabal ng 3A. Siya pa. Ba't pati pagsasayaw? Ipinamamana naman ni John Kenneth Castillo ang kanyang talento sa pag-lettering kay Von
the Year na ipinamamana nila kila Marco Arce at Joyce Russell Gonzaga. Whisper na! Si Whisper! Oo nga, Whisper. O, di ba naman niyo? Ito lang, Whisper Girl, na tinawag kay Joanna Maker ng Corey, ay pinamamana niya kay Maria Victoria Selido ng Trio. Di ba siya naging Whisper Girl? Di ba yun natin? Hindi naman mapapantayan ang galing sa pagsayaw nila Angela Osuna at Jorlyn Lim na ipinamamana nila kila Ana May Estrella at Maria Victoria Selido. Yung gitara, lalo na. Ipinakamana rin ang mga sumusunod. Ang 15 hektaryang lupain na kamiga ng Oko at 10 hektaryang asyenda na pag-aari ng Corgon ay pinakamana sa Twitter. Ang 12 hektaryang lupain na pag-aari ng Four Silver ay pinakamana naman sa 3 Saturn. Ang 10 hektaryang lupain na pag-aari ng Four Capitol ay pinakamana sa 3 Billion. Tagal. Walong hektarya ng pag-aari ng Four Pilot ay pinakamana sa 3 Metro. Ang hindi lang nang ipapamana ng Ferrode ay ang kanilang butihin at mapagmahaling advisor, si Mrs. Maria Cecilia Edmonton. Naway ingatan at pahalagaan ito ng mga napagsalingan, patnubayan na kayo ng may kapal. Ano ba?